serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa Pilipinas, 5 minuto bago mag-alas 4 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon Bicolandia. Narito na mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa unang balita, 2 patay habang 2 pa ang pinaghahanap sa lumubog na motorbangka sa Aroroy, Masbate. Nag-uulat si Elver Arango. Radyo Pilipinas Report. Patuloy ang search and rescue operations sa 2 individual na natrap sa lumubog na motorbangka sa dagat sakop ng Barangay Gumahang at Barangay Sawang Aroroy, Masbate nitong ika-18 ng Disyembre. Sa inisyal na datos, 34 na pasahero at 8 crew members ang nailigtas habang 2 ang kumpirmadong patay at 2 ang pinaghahanap pa rin. Sa inisyal na investigasyon, ayon sa Coast Guard District Bicol, lumalabas na umalis ang nasabing motorbangka nang walang required Philippine Coast Guard clearance at habang nasa biyahe, nakaranas sila ng masamang panahon na nagresulta sa insidente. Sa kasalukuyan, tulong-tulong ang Coast Guard District Bicol sa pamamagitan ng Coast Guard Substation Masbate, Coast Guard Substation Aroroy, augmentation mula sa Special Operation Unit Masbate, Coast Guard Substation Claveria at maigpit na nakikipagkoordinasyon sa Naval Forces Southern Luzon at MDRRMO Aroroy sa paghahanap sa 2 individual. Para sa Bagong Pilipinas, Elver Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Sunod na balita, BFP Bicol nananawagan sa mga LGU kaugnay sa pagpapatayo ng substation. Panoorin natin ang panayam kay BFP Bicol Acting Regional Director, Fire Superintendent Achilles Santiago. Alam niyo po, ang fire station ay nagkakahalaga ng 15 to 25 million. Sana kung mayroon tayong magandang kaisipan na mag-donate ng lote, ilagay natin po ito sa strategic. Sa bawat progreso, kailangan nyo po yung Bureau of Fire Protection, kailangan nyo po yung Philippine National Police, kailangan nyo po ng lahat ng mamamayan para sa kakaunlad ng bawat lugar. So panawagan ko rin po ito sa ating local government officials, hindi po nagtatapos ito. Porket mayroon tayong lot donation, gagawin po natin itong mag-construct po tayo, mag-establish tayo ng substation. We will bring closer the services of the Bureau of Fire Protection closer to the doorstep of bawat isang Bicolano. So, tayong mga local government officials ang magtutulungan dito para masaikutuparan ang zero fire incident community. Dagdag na balita, 970 benepisyaryo sa Legazpi City tinanggap ang kanilang sahod sa tupad. Muling nagbabalita si Elver Arango. Radyo Pilipinas Report. Nagsagawa ang Public Employment Service Office Legazpi ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers tupad payout sa Embarcadero de Legazpi, Legazpi City, Albay. Ayon kay Peso Legazpi Manager Diosdado Ranieses, ang payout ng tupad ay naisa katuparan dahil sa Dole Bicol Alako Bicol Party List. Malaki ang tulong ito sa mga benepisyaryo lalo't magpapasko. Nasa 917 benepisyaryo mula sa 17 barangay mula sa lungsod ng Legazpi ang tumanggap ng kanilang sahod na 4,150 pesos matapos ang 10 araw na pagtatrabaho sa kani-kanilang mga barangay. Para sa Bagong Pilipinas, Elver Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Para naman sa ating huling balita, libo-libong mga sasakyan inaasahan ng PNP Regional Highway Patrol Group Unit na daragsa ngayong holiday season. Panoorin natin ang pahayag ni Police Lieutenant Gabriel Joseph Apuli, Chief of Operations Section ng RHPGU 5.
We presume na thousands of vehicles will come and go, going to Bicol at going to Metro Manila. Yes po. Especially po yung pinaka-critical days po yung December 23, 24, and 25 at ang December 30 at 31 dahil karamihan sa ating mga pasahero ay hahabol. So yun ang sana iwasan natin, dapat nag-prepare na tayo ng matagal dahil madalas po ang ganitong mga last minute na road crash incident. We presume na Yan po mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, i-like at i-follow ang aming social media accounts sa Facebook, Instagram, TikTok at X at Radyo Pilipinas Albay. Buong persang magbabalita, ito po si Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Thank God it's Friday. Keep safe mga ka-RP. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas. Minsan bumabagyo, may luhang pumapatak sa ating bayan. Sa bawat sulok may bakas, ngunit sa dilim may ilaw na magliliwanag. Ang boses sa himpapawid, nagpapaabot ng yakap. Maumang Pasko sa bilog na probinsya, alisa sa hindong istasyon, Radyo Pilipinas Albay. Abot kamay na Pasko, narito na ating salubungin. Sa himpapawid, kami kasama ninyo. Patuloy ang serbisyo publiko. Naaalala mo bang panahon ng pagsubok? Nagkaurusat ang kabos, may nagpaabot ng tabang. Ang bawat albayano, pusong handang umagapan. Ngayong Pasko, sa gitna ng lamig, init ng pagkakaisa, ibahanta. Liwanag ng mayon, saksi sa ating tibay, ilaw ng pag-ibig, huwag kalimutan. Sa Radyo Pilipinas Albay, sa iyong kaugmahan, patugtog, matutuo.